Magpapagasolina na ako at nakakabit lang siya dyan. gagawa ako ngayon ng leche flan. Yay! Leche flan. Good morning, guys! At eto, papunta na ako sa work. Ang lakas ng loob magpakita ng braso. Kasi nga, pupunta lang naman sa work. Lalagyan ko ngayon ng tubig si Tiki-Tiki. Tapos magpapagasolina ako. Yan yung bagong style ko sa paglilinis kay Tiki-Tiki. Yung iniiwan ko siyang ganyan ng konti lang yung tubig. Tapos, binubuksan ko yung gripo ng konti lang din hanggang sinisip-sip nito yung maduming tubig. Kasi kapag ganun, parang naikot siya. Umiikot siya, yung mga madudumi napupunta doon tapos hindi nauubusan ng tubig. Kaya, ang ending, mas malinis. Hello, Tiki-Tiki! Binrush yan ni Papa nung linggo. Mag-blazer na din ako. Here. Dahil nga magpapagasolina ako, nakakahiya pag may mga ibang tao. Magpapagasolina na ako at talagang nagtakip ako, no? Kasi sabi nila kahit cloudy, talagang malakas daw maka-itim, maka-freckles yan. At i-ready ko na ang aking coins. Ang dami kong coins kasi yung mga 1 yen, 5 yen, ina-accept dito. Madalas kasi sa mga ganitong parang bayaran, hindi ina-accept yung yung mga 1 or 5. Sa sa yung hindi, walang tao. Halimbawa, pag sa store ka, pwede kasi may cashier, ganyan. Pero yung mga machine na ganito, pareho din kapag bumibili ako ng parking ticket, doon pag nagpupunta ako kay Sam, dun din, hindi rin ina-acceptan 1 and 5. Pero dito, sa gasolinahan, pwede. Kaya, dito ko nilulubos-lubos. Kita ba? Ayan. Ang dami. Ito yung mga 1 and 5. Ito yung 10. Tapos, dito ko nilalagay mga 500, 100 yen. Tapos, meron akong Ponta card. Pero, may limit din pala yung coins. Hindi naman as in sobrang dami. Siguro nasa, ewan, di ko sure. Check ko mamaya. Ang resulta, 65 yen na puro coins. Tapos karamihan doon, 1 yen. 65 lang pala. Pero ano naman kasi, diba, tigwa 1, tigwa 5. Ang dami ko kaya nilagay. Siguro mga 2 minutes akong lagay ng lagay. Kasi minsan kapag kasama-sama sila, mga 3 patong na ganyan, nilalabas. Ayun, 132 yen ang 1 litro ngayon dito sa Japan. Kubarin ko na to. Total, work na lang naman na ako. Hello guys, grabe. Guess what? Ka-stress ng konti. Konti lang naman. Natanggal na naman siya. Ka-stress, no? Tinawagan ko na yung dentista. Tinanong ko kung okay lang ba na wala yung ngipin na yun. Kasi parang tinatakpan lang naman nanto. Sabi okay lang naman daw. So, sabi ko wag na lang din na lang ako babalik. Kasi sayang din, diba? Kung babalik na naman ako, magbabayad. Tapos baka matanggal na naman. Ay, naku, yung ngipin, nasa bag ko pa, huhugasan ko na lang. Ito siya, guys, oh. Ayan, oh. Diba? So, bali, parang nakakabit lang siya dyan. Tinatakpan niya lang tong parang metal. Ay, naku, makapag-toothbrush na nga. Tapos, ibabrush ko siya using my wisdom toothbrush. Ito yung pang wisdom tooth kong toothbrush kasi yung wisdom tooth ko parang hindi siya normal yung pagkakatubo niya, parang mula sa gilid, ganyan. Pero sabi ng dentista, okay lang din naman na wag nang tanggalin kasi daw baka pag tinanggal, baka parang medyo magnanamb na. Basta, sabi, kung hindi pa naman daw nagkakos ng problem, wag na lang daw. Hi! Hello. Gagawa ako ngayon ng leche flan. Yay! Leche flan. Aking OOTD ngayon. Nasabi ni Sam, para akong nakapajama. I didn't know. You should have shown how you had it before. You had this unbuttoned. It was all open. Pero kanina may mga ginawa na ako. Kanina dumating ako, nagbihis ako pambahay. Tapos ginawa ko to. At naglaba din ako. Kaya lang hindi na ako nakapag-video nga pala. Nakalimutan ko. So ngayon, aalis na kami.
Mukhang mainit yung suot ko, pero hindi naman. Long sleeve siya, pero super nipis. Ayan o, see-through lang yan. Pati dito, text ng text. Text ng text, talagang may babae na siguro to. Kita, ang OA ng lamig dito. Kahit ganito yung suot ko, nilalamig ako. May nakita akong datu puti. Mamasitas. Meron pala dito. Meron din yung powder. Tapos ito yung Gina, yung mango juice. Gahanap kami ng banana extract. Ito yung condensed milk tapos evaporated milk. Andun na. Tapos bumili na rin kami ng brown sugar. Nabili na namin lahat. Tapos yung can opener. Sana maayos yung pagkakagawa ko ng Kaya lang wala kami kasing steamer. So gagawin lang namin sa oven. Tapos nag-search ako sa YouTube kung paano yung ganon. Tapos meron akong llanera. Pinabili ko yun kay mama nung pumunta siya sa Pilipinas. Tapos yung lalagyan ni Sam na pang bake na, pakita ko sa inyo mamaya. 3 lang na llanera yung kasya. Pero hindi siya yung kasyang-kasya, kundi parang yung pinagsiksik na lang, as in, kaya ewan ko lang kung magiging okay. Pero first time lang naman din itatry. So sana okay. Ito yung sinasabi kong lalagyan. Tignan nyo, yung parang siksikan. Pero okay na din. No. Yan, tinatanggal ko na yung mga plastic ng llanera. Ito, nakasulat pa yung price. 37 pesos. Hi! So, ayan, ipapakita ko lang sa inyo kung ano meron ako ngayon. So, pinakita ko na kanina, meron akong llanera na huhugasan ko. Tapos, itong bowl na to, dito na to kay Sam, meron na talaga siyang ganyan, hugasan ko ito. Just to make sure, kasi si Sam hindi naman yan nagluluto o nagbe-bake. So, malamang maalikabok na yan. Tapos, kanina, pumunta nga kami dun sa parang tinatawag nilang BX, yung parang grocery nila. Bumili kami ng itlog. May nut din pala ako. Ito, pang mix-mix. Evaporated milk, tapos condensed milk. Ang brown sugar, vanilla extract. Yung struggle ko lang dito, alam nyo guys, ang liit ng space. Ayan, diba? Namiss ko yung amoy nito. Ito yung super tamis, diba? Tapos, muntik ko na makalimutan ang vanilla extract. Sabi, 1 teaspoon daw. Tapos, sinerch pa namin kung alin yung 1 teaspoon dito. So, ito pala, 5 ml. Binili ko to sa Daiso. Pampaano ba to? Pampabango? Pampalasa rin ba to? Bango. Ito na yung pagtutunaw ng sugar. Parang nagkit. Dave, explain what happened. Alright, so we were testing this out. We didn't really know the proper water to sugar ratio, so we started off with a lot of sugar and not a lot of water. We got this one, which is solid. Then we went to kind of medium amount sugar versus water. We got this one. And then we went for a lot of water and not too much sugar, just a little bit. And we got this one. So apparently, I don't know. I think this one looks like it tastes the best because I like sugar and caramel. But this one, I guess, is the most accurate to what we're trying to achieve. Ayan, diba? So, nag-experiment pa lang kami. Yeah. Ayan, dahil hindi namin naayos yung paglagay, sumubra dito. Tapos may lumilitaw-litaw pang, ay! Ito yung sugar. Pinabake na yung leche flan. Nasa 375 Fahrenheit ata yun. Tapos, 50 minutes. At, andito ako sa malaking, ang tangkad na na table. Tapos, upuan. Kita nyo ba? Ayan. Taas siya. Tapos bumili si Sam ng 2 spaghetti, tapos may isa pang sandwich, pero inakyat na niya. Tapos itong coffee, yan, kasi gustong-gusto ko yan. Tapos nagbabasa ko ng pinicturean kong pages ng binabasa kong libro.
Eto na ang aming leche flan. Tapos i-flip lang ba to? Inano ko na yung gilid niya para hindi na magpikit. Pero sana. Okay. So ilalagay na namin dyan. There are parts that it just tastes like milk. It's not like something I can't eat, but it's not the best. That's actually that bite was very sweet. I like that one. Try this part. That was That actually was the good. part that I eat. That one's more like egg. Yeah. Right? The middle part is so good. The middle is really good. But as I've said, for me, it's not that bad. It's not like I can't eat it. Like when I crave for a leche flan, and this is the only choice that I have, then I'll be happy. Japanese lesson time! So dahil may board kami dito, yan, tinuturoan ko si Sam Red. ng pagsusulat. Kanina, kanta yung tinuro ko sa kanya hanggang chorus lang. Yay! So Okay, good. 2, 3. 3. Okay. You're so good.